Hi mga ka-viewers! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga bago kong videos pati na sa mga legit earning apps na kung paano tayo kikita gamit ating cellphone. So, ngayon guys, may i-share ako sa inyo kung paano ba natin ma-view ng doble ang ating browser. So, i-tap na natin ang ating multi-viewer. Ayan, single view pa to. Then, dito tayo sa double view. Ayan, double view tayo. Then, meron din ditong quadro, 6:2, then view, pattern, auto reloads, interval, image, replace me, settings, then add block, i-block mo yung advertise. Then try natin tong guys, tong quadro, apatan guys, try natin. So ayan guys, ganito lang gamitin yun kung gusto mong manood ng mga search lang natin dito. Bali ito guys, first, then second, third, fourth. So dito natin makikita kung dito tayo sa ibaba tong may plus sign. Yan, hindi naman ito. Search natin ang YouTube. Kung gusto nyo i-full screen, dito tayo guys sa 1, yan, sa 2, diyan natin i-set up. Search na natin. Then balik tayo sa 3. Search lang muna natin ang aking YouTube. Then sa 4, ayan, okay na siya. Ibalik natin sa ating tap lang natin dito ulit, dalawahan na lang siya dito sa 4. Yan, ganito lang siya gamitin guys, yung multi-viewer. Pwede nating i-play. Play natin lahat. I-play natin lahat ng ating videos. At kung gusto naman tayo guys na magkasabay-sabay sila yung video, dito lang, itap lang natin dito sa may ito. Ayan, dito sa may 3 dot sa right side corner, tap lang natin. Then itong screen sleep off, check lang natin to.
para magkasabay-sabay na sila. Ayan, try natin. Hindi siya hindi pa siya nagkasabay, naghang ata to. Basta yun lang guys ang gawin nyo para magkasabay sa pag-play. Siguro yung kapareha ang video, check natin. Naghang pa siya guys. Ayan, ito na lang playlist para magkasabay sila. Play ko yan. Gawin kong 4. All double view na lang muna para hindi maghang. Try natin kung mag-ano ba siya. Sabay ba sila mag-play. Parang hindi siya gumana yung yung sabay-sabay na play. Hindi siya gumana guys, pero i-try nyo sa cellphone nyo, baka gumana kasi sa yung iba gumana naman. Yun guys, multi-viewer, yun lang ang paggamit nito. Pwede din natin gawing 6. Ayan, maramihan. At yun guys, yun lang ang paggamit ng ating multi-viewer browser. Try nyo guys, baka mag-detect sa inyo yung ganun na setup. So, tong dual browser naman, katulad lang din, tap lang natin tong guys, lagay ng check, then get started. Maganda din naman to pang dalawahang browser. Tap lang natin ang allow. Then dito tayo sa dual browser. Ayan, makikita natin dito na dalawang browser na tayo, kaso wala siyang
hindi natin ma-set up kung na magkasabay sila mag-play. Hindi katulad ng multi-viewer na pwede ma-set up sa na magkasabay, kaso sa akin hindi pa nag-detect. Kaso pag nag-play dito ang first browser, ang second naman mag-stop guys, katulad din doon. Kaso dito wala siyang settings kung paano hindi natin ma-settings na yung magkasabay siya. Wala siyang ano dito guys. Pwede din natin itong gawing single browser. Balik tayo sa double. Naghang na ang cellphone ko guys. Kaya sa mga ads. Naghang na siya. Ayan guys. Yun lang. Dahil naghang na siya. So, dito naman sa aking screen, i-share ko sa inyo. Nasa Vivo Y91 at saka sa Vivo Y11 na tayo. May makikita tayo ditong split screen. Dito guys, makikita natin dito ang ating split screen. I-on lang natin to. I-on lang natin yung split screen. Hindi siya ma-on. Off lang muna natin ang ating recording.